Kwento ko lang sa inyo mga kasuroy. Dati kasi ito proper ng ano na to, sakop na ng Gihulngan to mga kasuroy. Mahaba kasi to Ballyhermoso. Pagkatapos ng Ballyhermoso, lahat yan sakop na ng ano yan. Dati may mga kaibigan akong mga ano rito, mga pagpiesta-piesta kasi nakalimutan ko ng mga lugar dito mga kasuroy. Pero naalala ko dati, maili kami rito. Alam mo yung high school kapag teenager, yung mga barkada ko may mga motor. Hanggang doon sa Ballyhermoso, kung baile kami yan mga kasuroy. Punta lang tapos sa magiinom, tapos kita-kita sa mga ibang mga kaibigan, kakilala, mamiesta, ganun. Having curve na to. Kalimutan ko na anong lugar to mga kasuroy. Alala ko lang to dati, panahon nung teenager pa ako. Talagang mga kasuroy, sa totoo, naalala ko yung mula Ballyhermoso hanggang La Libertad, hanggang Dumaguete kung totoosin kasi mahilig kami sa gala dati kasi hanggang nakamotor ako, nabilhan ako ni mama dati. Kaya yung mga ibang mga kaibigan ko walang motor, sumasakay sa amin. Kaya marami kami nagmumotor. Kalimutan ko na yung mga lugar dito mga suroy, kung anong lugar na to. Basta naalala ko may Bulado pa dito, parang Bulado yata ito At pala kay Jason Bulado, kaibigan ko yun, yung mga tsuhin mga pamilya niya, mga yan doon, mga politiko yan doon sa Bulado na parang barangay Bulado ba yun, ganun. Naalala ko lang kasuroy sa tuwing daanan ko tong papunta doon sa amin. Talaga marami akong dito, alam mo yun, na-experience dito. Minsan naubusan pa kami ng gasolina, tali namin kung yan, yung saging or kung ano-ano makita namin dyan sa hila-hilaan kami dito hanggang doon sa Gihulngan. Pasensya na talaga mga kasuroy, nakalimutan ko na talaga ang mga lugar na to. Dati kasi pabakasyon ako, hindi na ako makakapunta rito kasi wala kaming service Nakalimutan ko na yung mga lugar. Pero sabi ko sa inyo kanina mga kasuroy, lahat ng dito, mga pista-pista pagsimula ng January, parang ganon, hanggang April, May, meron pa. Tapos May, July, August, basta every month merong piyesta rito mga kasuroy. Yun ang nakalimutan ko lang talaga mga pangalan rito sa lugar dito. Pero parte ng Gihulngan to mga kasuroy. Laki kasi rin ang Gihulngan. Ano bang pangalan nitong lugar na to? Ito may mga rito Tingnan natin. Hindi ko mga kasuroy kung anong lugar to. Nakalimutan ko talaga. Wala namang nakapangalan rito na signboard. Wala. Yun ganda rito mga kasuroy. Stall Road na naman tayo. Yun Look at that view. Wow, yan Sibuyan Island na yan mga kasuroy. Sibuyan. Kaya pag nasa 30 minutes, 45 minutes lang yan pag pinambot yan. Time check pala mga kasuroy, 2:35. Tamang-tama siguro to. Baka malapit na lang yung talaga mga kasuroy. Siguro wala pang isang oras na sa La Libertad na tayo. Kaso lang magpapagasolina muna ako. Tapos si Mrs. na may gasolinahan dito. Okay mga kasuroy, Coastal Road, what a view. Pantalan pala rito. May pantalan. Dati walang pantalan dito Malapit na tayo sa proper Gihulngan mga kasuroy. Basak, ewan ko, nakita ko siya, basak yata ang rito, di ko lang umutang ko. Ito mga kasuroy, talagang ilang taon na rin kasi. Kailan lang ako na dami. Dito na kasi ang yata, pantalan ng Gihulngan dito na. Dati kasi doon sa may boulevard, nasira nung bagyo. Kaya nilipat nila dyan. Papuntang Cebu yan mga kasuroy. May Roro na yata dyan dati lancha lang anong lindol pala nasira. Sakyatang pangalan dito lugar. Di ko lang sure mga sorry nakalimutan. Bulado, ito pala, barangay Bulado na pala. Malapit na, sunod nito mga kasuroy. Baka proper Gihulngan City na. Dati hindi pa yan city. Tapos ng mga ilang bakasyon ko, umuwi ako sa La Libertad, naging city na. Kasi medyo maunlad na rin doon yung nila bayan doon Ang dami na rin mga nagtayo ng negosyo. Yan, tatawid lang yan dyan mga kasuroy, sa lancha or Roro. Mga 30-45 minutes, ganun lang yung biyahe yan. Pagkaalam ko may Roro na may kapitbahay ako dati doon sa amin sa La Libertad na sabi niya may Roro na raw sa dito sa Gihulngan. Ganda naman talaga pag may Roro, para pag may sasakyan ka, pwede mo na itawid rin doon sa kabilang island. Kasuroy, malapit na tayo sa town proper ng Gihulngan City mga kasuroy. Malapit na yata tayo sa hospital. Tapos dito, yun yung ng pulis, mga ganon. Kung hindi sana ako NOSU, Norso pala to. Pag magpulis ka or teacher, ganon. Dito, hospital na, Gihulngan Hospital. Parang proper na rin to siya ng unahan yan, proper na Gihulngan. Kung nag-aaral sana ako ng seryoso mga kasuroy, baka
Doon ako bagsak doon sa Norso na yon. Pati hindi pa Norso yan eh. Nakalimutan ko na rin nung high school pa kami. Yung magpulis ka, mag-teacher ka. Wala namang CR dito. Meron ba CR dito? Sorry, kaka-gasolina lang namin para dire-diretso na lang kami sa La Libertad na. Umihi na rin kami. Wala pa sa Canlaon yun. Mula pa talaga sa Bacolod. Hindi pa kami ihi ako kanina pala doon sa hindi naman pwede si Mrs. basta-basta na lang kung saan. Lapit na tayo sa proper town ng Gihulngan. Dami na rin talagang mga rito. Dati wala pa to dati. Ngayon dami na talagang mga negosyante. Ito yung tulay dati na tagal na nung tulay na to mga kasuroy. Tulay ng Gihulngan. Tapos dati mga pangalan ito mga chicharon. Yan. Paggawaan ng chicharon yan dyan mga kasuroy. Ito Boulevard. Ngayon mga kasuroy, kasi may hinahabol kami mga kasuroy. Dati yan, pantalan yan dati dyan, nasira. Bagyo, tapos nilindol pa. Talagang pira. Dito, ito, kinakainan namin mga kasuroy. Barbecuehan rito mamaya yan. Yan ang dating pantalan. Yung nakikita natin kanina doon, Bulado ba yun, na lugar. Dito yun, pinagyo, tapos nilindol pa nung malakas na lindol nakaraan. Dito na ang terminal ng series. Kasi doon yung banda sa may tulay Okay, mga kasuroy, punta na tayo ng La Libertad mga kasuroy. Kasuroy, ito na yung pinaka last na barangay ng Gihulngan na Pisamura yata, ang hindi ako nagkakamali mga kasuroy. Tapos sunod nun, sakop na ng La Libertad yan, yung Pisong yata yun Dito, Pisamura na to. Dito rin pag piyesta mga kasuroy, minsan maglakad pa nga kami dito pupunta high school pa kami. Ito na nga last nga na City of Gihulngan. You are living. Tingnan mo, dito ito yung pinaka last na mga kasuroy. Tapos dito, Pisong na to mga kasuroy. Walang arko mga kasuroy. Dati may arko yun dati. Pisong na to mga kasuroy. Takop na ng to. Sunod nito Martilo, tapos Look, Magtalisay, tapos amin na. Hindi ko makalimutan rito kasi ito ang hometown ko talaga mga kasuroy. Itong na to, Habag tong pangalan nito mga kasuroy. Sikat dati to yung mag-ilaw-ilaw dyan sa na Jessica Suho yata yun, or na basta na yun, natilibay sa ABS-CBN ba yun or GMA. Napakadelikado dati itong front sa accident tong na to mga kasuroy. Ito mas lalo na to. Ito may bahay na ito. Ito talaga laging madisgrasya dito kasi pag liko na overshoot yung iba, dire-diretso minsan. Ano nga rin? Ito Martilo na to mga kasuroy. Dito si Manong yung tsuhin kong isa dito pababa. Diyan ang bahay nila. Okay mga kasuroy, kasi kailangan nandun tayo as 4. Martilo na to mga kasuroy. Dito basketball pa kami rito. Yung maliliit pa kami hanggang high school. Yan ang namin. Kalimutan ko, Look na to rito pangalan. Tapos yung beach dyan, may beach dyan na pangmasa. Mura lang ang renta ng cottage. Tapos dito Magtalisay na to. Okay, update ko lang kayo mamaya mga kasuroy dati St. Francisco yan. Lagi akong 7 years ako dyan mga kasuroy. Hindi naman 7 years. Balik sa public, tapos balik na naman dyan. Laki ng pinag-iba rito. Ang dami ng bahay. Dati wala to Ito, dati ng bayan namin dyan. Ito, may matindahan. Ito, malapit na pala sa amin yan. Unahan yan mga kasuroy amin sa po. Dito na ako sa proper ko talaga. Dati basketballan namin dyan sa ito, dami na palang bahay dito. Saan na ba yung Manong? Ito ba yun? Hindi ko na alam nawala na ako nawala na ako mga kasuroy. Hindi ko na alam, lagpas na yata kami. Changi na to mamaya lang mga kasuroy, ikot lang ako. Lagpas na ako mga kasuroy, nalagpas kami. Hindi ko na alam kasi nagpalit kasi sila Manong kasi. Hindi ko alam kung saan doon yung niya, shop niya.
Kalimutan ko. Dito na pala kami sa proper ko talaga. Ayun, Changi. Touchdown na tayo. Oo. Oo. Ano ka lang ano di ano? Nawala yung ano? Pilbert. Saan ba yun? Nawala rito eh. Ano ba to? Ito ito. Pabulkit sa manong Wilkie ya. Si Lokoy dia, pabulkit ako. Pabulkit ko. Ano manong Lokoy? Toy. Balita Toy. Ayos lang. Yung takaila lagi lagi. Asa man ka manong sapron? Ala sulod? Patay ta ni ron. Ha? Nalapaw ko, wala ko kabalo. Asa na tong iyang kuhan? Ano namin, proper namin. Nag-iba na kasi, lumagpas kami. Ha man? Yung motor ko pala yun, 110 no? Sayuhan ninyo ah. Ay! Birthday na nanay ko. Ay, nanay! Ay, dagan mo rin ang bisita guys. Ay, ito, auntie kong malakas na auntie. Ano ba? Ano, happy birthday ma, happy birthday. Oh, ano. Kaila pa ka na ako. Ha? Kaila pa ka? Nakalimutan ko ba? Bakit nakalimutan ka na ako ba? Ay, na. Happy birthday ha, pila na edad ni mo ron? Tambok ini kalin. Ay, toy. Ay, sister. Si Rene. Kanina pa kayo, kanina ra mo dire? Kisa mo na? Ruben. Ay, si ano? Ito, yung litson pa rito. Litson pa ni, daming handa ni mama dito. Sige mga kasorry, mamaya na lang mga kasorry kasi ano, excited yung mga ano, nag-videoke pa pala sila rito. Umayat na ako na lang. Mamaya na lang. Ito pala yung bahay ko na, bahay ng ano ko. Bahay ng chewing ko ha.